Good day guys! So for today, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng picture using PicsArt. Kasi uso to ngayon sa Facebook, Instagram, ayan. So actually madali lang siya gawin. Pwede siyang gawin ng mga matatanda at saka bata. So without further to do, let's start. Syempre, kailangan nyo una magkaroon ng cellphone, Android or iOS, at saka tong app na PicsArt. So i-download nyo lang sa Google Play Store. Yan, libre naman yan. So dito guys, ito yung mga sample na picture. Ayan, actually kayang-kaya yan, madali lang siya gawin. So ito, pipindutin lang natin tong plus. Ayan, so dito sa tutorial, i-edit ko yung yan, yung ate ko. Ayan, so first step guys, punta lang kayo sa effects, tsaka pindutin, kung bago kayo sa PicsArt, yung naka-default nyan, andito yun sa filter. Baka kasi malito kayo, kasi ito din yung mga unang na-encounter ng mga kaibigan ko. So dito, from here, i-scroll nyo lang sa patagilid, pumunta kayo sa magic, and then pindutin nyo tong undead, tong kulay itim. Ayan, so yan, pupunta siya dyan. So yung gagawin nyo dyan is double click nyo ulit tong undead. Ayan, tapos lalabas tong adjustment. So from here, ma-adjust nyo kung gaano ka hard yung ano ba tawag dito. Ayan, basta ayan, yung animation nya. So dito yung gagamitin ko is number mga ayan, 78. Ayan, okay na sa 78. So from here, ayan, pipindutin nyo lang tong eraser sa taas. Ayan. So dito guys, pipindutin nyo lang ulit yung erase. Ayan, double click and then lalabas itong adjustment. Tong opacity nya, kasi kailangan nyo magbura dyan guys, especially sa mukha. Dito sa ina-edit ko, kita nyo naman masyadong maitim yung mukha ng ate ko, kaya buburahin natin yan. So dito sa opacity, normally ginagamit ko dyan is 50 to 70, pero nakadepende yan sa inyo kung sa akin kasi ginagamit ayan, 55, around that, no? Yung size, ito yung size ng brush na gagamitin nyo. Ayan, so sa akin yan 47 lang. Hardness yung kapal, no, na kung paano nyo siya pag brush nyo na. So dito siguro gamit tayo ng 45. Ayan. So from here, bali pinch to zoom lang siya guys, dalawang kamay para ma-zoom. Ayan, so dito buburahin lang natin tong ayan. Ayan. So kung ganyan guys is ayan, so paputiin nyo lang yung part na iiwan ko yung mata kasi andito yung animation, and pangit naman kung ayan, sa baba baka saan rin natin yung animation nya. Ayan, ayan. So actually madali lang to guys, kaya nyo tong gawin. Basta sundan nyo lang ng maigi yung steps. Ayan. So from here, yan. Yan. So kung makikita nyo, medyo okay na siya. Ayan. So kung magbabalik naman kayo guys, for example, may nabura kayong kulay itim, no, na gusto nyong ibalik, pipindutin nyo lang tong restore. Ayan. Kung saan dito, ibabalik ko lang ng konti yung itim dito sa taas. Ayan. So okay na. Ayan. Sa kamay guys, masyadong maitim, kaya paputiin natin konti. Ayan. So nakadepende pa rin sa picture na gagamitin nyo guys. Ito kasing picture ng ate ko is medyo maliwanag siya, kaya ganito yung adjustment na ginagawa ko. Ayan. So yung opacity, taasan natin konti. Ayan. So as you can see guys, medyo gumaganda na yung Hindi na ako nagpo-focus masyado dito sa baba kasi makakrap din yan mamaya, no? Ayan. So mahalaga dito guys na iniiwan ko itong mata kasi ganda yung animation dito sa mata. Ayan. So
nasobrahan tayo dito. Ayan. So, okay na to para sa akin, guys, no? Next steps, pipindutin nyo lang tong ano. Ay, wait lang, guys. Nabuburahan ko lang ng konti. Ayan. So, i-check nyo lang yan, guys. Ayan. Tapos, check ulit. Dalawang check. Ayan. So, ayan, nagsisave na siya. Ayan. So, from here, guys, pipindutin nyo lang ulit yung ano, FX. O kaya yung FX. Ayan. Kasi dalawang FX yung ginagamit ko. Pero pwede kayo nang gumamit ng iba't iba. Ayan, explore nyo na lang kung anong gusto nyo. So, dito, gagamitin ko siya ng Badlands. Itong Badlands, guys. So, from here, and normally matagal siya talaga mag-loading, ganyan. Ayan. So, dito, i-double click nyo lang ulit. Tapos, i-adjust nyo siya. Ayan. Sa akin, medyo mapula gusto ko. So, ayan. So, okay na sa akin yung ganyan. Ayan. Masyado naman atang mapula. Ayan. Ayan. So, okay na sa akin yung ganyang adjustment. So, i-check ko lang siya. So, after nyan, guys, pipindutin nyo lang tong cutout. From here, scroll nyo lang pa gilid. Ayan. Tapos, cutout. Ayan. From select. Ayan. So, isi-select lang natin siya, guys. Ayan. So, napindot ko. Pindutin lang natin yung undo. Okay na yan. So, dito, i-align nyo lang siya, guys, yung cutout. Huwag nyo madaliin, guys, kasi, hindi naman tayo rush. Yan. So, siya na mag-a-align mag-isa nyan. Yan. So, from here, guys, kung makikita nyo, ayan, itong nako-cover na puti, yan yung makakat mamaya. Ayan. So, ikakat niya na yan mamaya. Kung pag pinindot ko tong go. Ayan. So, makikita nyo, may adjustment pa yan. So, dito, ayusin na natin, guys, no? So, itong isa, guys, ito yung pag-select. Unselect naman yung erase. Ayan. So, kung makikita nyo, ise-select ko lang yung mga parts na feeling ko ay kasama sa picture na ika-crop natin. Kasi tatanggalin niya tong itong erase, guys, ito yung pangtanggal ng mga excess. Ayan. Oops. Ayan. So, ayan. Yung mga maliliit na strand, kahit hayaan nyo na, guys. No? Ayan. Basta maganda yung pagkakakat ng So, okay na yan para sa akin. So, isa-save ko na siya. Hindi, wait lang, guys. Pipindutin ko lang tong yung mata para makita mo yung kakalabasan. Yan, so ito yun sa akin. So, babawasan lang natin ng konti dito. No? Ayan, so pipindutin natin tong eraser. Bawasan ko lang siya konti dito. Ayan. Para undo. Kung nagkamali kayo, guys, pindutin nyo lang yung undo. Yun yung maganda dito. So, from here, guys, and sorry, guys, mabusisi itong ginagawa ko. Actually, madali lang ito. Yung iba, 2 minutes lang nila ginagawa. Mahirap kasi itong ine-edit ko, guys, eh. Ayan. So, ayusin ko lang. Ayan. Sobrahan naman. Ayan. So, kung makikita nyo itong baba, guys, may cut na dyan. Okay na sa akin. Para sa akin, okay na yan. Ayan. Para mas maganda pag ayan. Pasan lang natin ng sobrang konti. Ayan. So, isa-save ko na, guys. Pipindutin nyo lang yung save. And so, okay na sa akin yan. Pipindutin nyo lang itong dito sa gilid ulit. Ayan. And then, save sticker. Ayan. Isa-save lang natin siya. Save picture to device. Okay na. So, from here, guys, ibaback nyo lang siya. So, either i-discard nyo or save nyo, kayong bahala. Sa akin, di-discard ko lang yan kasi na-save naman na. So, next step, guys, is pupunta lang, ibaba nyo lang. Tapos, hanapin nyo tong color backgrounds. Dito sa color backgrounds, guys, pipili lang kayo kung anong kulay yung trip nyo. Ayan. So, sa akin, simple lang yung uso ngayon, yung kulay puti. Ayan. So, from here,
no? Pipindutin nyo lang yan, then pupunta kayo sa add photos, and then pipindutin nyo lang yung mismong crinap natin na picture. Ayan, so i-add lang natin siya. Ayan, so kung makikita nyo, dito na siya. So dito guys, i-adjust lang natin yung laki niya. Nakadepende yan sa inyo, yung trip nyo kung gaano kalaki, gaano kaliit. Pero mahalaga nasa gitna siya. Ayan, pwede rin naman dito kung kaso kasi pag nasa gilid, wala kayong malalagay sa gilid. Ayan. So, mas maganda, mas mainam na ipagitna lang siya. So yung size na ganito, okay na siya sa akin. Ayan. So, next step guys, pindutin nyo lang tong check. Then, mag-add kayo ng sticker. Ayan. Kung pwede naman kayo mag-download actually sa Google, isa-search nyo lang yung drip na ano. Ayan. So, dito guys, kung pupunta kayo sa Stickermatic na yan, na may hashtag dripping, dito sa dripping guys, madaming lalabas dyan actually. Ayan. So ito yung mga nagamit ko na. So para makita nyo lang, pipindutin ko yung dripping. Andito na pala. So sa stickers, pipili lang kayo ng gusto nyong ilagay na ano, na style. So ingat lang kayo guys, kasi pala dito sa stickers may mada-download kayo na walang puting background. Yung iba kasi guys, walang kulay puti na ganito. Ayan, itong puti na to, walang ganyan. Pag winighten nyo siya, hindi kita. So dapat pag pipili kayo ng sticker, mayroon siya na itong puti. Ayan, so dito guys, i-adjust lang natin yung size. Ayan, dito hanggang damit yung adjustment ko. Ayan, so ganyan, okay na sa akin yan. So habaan ko siya konti. Ayan, so ganito, okay na sa akin to. Kung gagawin nyo next is pipindutin nyo lang tong blend. Tong blend. Ayan, tabi siya ng FX, blend, and then ipupunta ko siya sa lighten. Ayan. Ayan, kung makikita nyo guys, i-adjust lang natin yan kung gaano yung kataas na gusto nyo. Ayan. Tapos i-check lang natin siya. Ayan. So okay na. Ayan. So from here guys, mag-add lang ulit kayo ng sticker kung gusto nyo pagandahin. In this case, lagyan natin ng paru-paro yung ate ko. Ayan, sa kanyang tenga. Ayan. Ayan. Palitan lang natin dito. Ayan. So ayan, okay na. Ayan. Ayan. So sa stickers guys, pili kayo kung anong gusto nyo. Dito sa discover, madami yan, maraming pagpipilian. Unfortunately, malakas kumain ng data to guys. Kaya ayan, sa mga data user katulad ko, sa mga walang wifi, malakas to kumain ng data. Ayan. So from here, siguro lagyan natin na ayan. So kung makikita nyo kung ano yung sikat guys, andito na yan. So yan, flower crown, ganyan, mga dripping. Andyan naman na yan, matic na. Ayan, so dito sa premium naman. So mapapansin nyo guys, naka premium na tong yung PicsArt ko. Mas maganda premium guys kasi madami kayong pagpipilian. Ayan. So dito siguro ilagyan natin siya ng kulay violet na ito. Ayan, so dito guys, ayan, i-adjust nyo lang yan konti. Ayan. Yun. Ayan. Yun. Tapos dito guys, siguro lalagyan ko na lang siya ng konting filter, yung pampaputi. So walang nalabas dito. Wait lang natin. Ayan. So pilihan lang natin yung pampaputi na konti. Yung magandang actually nasa sa inyo naman yan guys kung ipifilter nyo pa o hindi, pero this case kasi hindi ko napaputi masyado yung mukha ng ate ko, so edit ko lang siya ng bahagya. Ayan. Ayan, so first time kong maano tong picture ng ate ko, kaya medyo kinakapa ko pa yung
Pero ganun lang yung steps guys, sobrang dali. Ayan. So okay na sa akin to. Ayan yung gantong kulay, so i-check ko lang siya. And then add lang ako siguro ulit ng sticker ng konti, yung glitters guys. Maglagay tayo ng glitters. Ayan, so makikita nyo, scroll nyo lang mga hashtag dyan, mga ano, ayan. So lagyan siguro natin ng ano, konting mga stars. Ayan. Ayan, so siguro palitan lang natin. Ayan, so check lang natin. Ayan, so okay na yan para sa akin guys. Pwede na yan, pwede na pang Instagram yan, no? So kung gusto niyo pang madaming design, punta lang kayo sa stickers, lagay kayo dyan ng ano gusto niyo. Ayan, so from here, pipindutin nyo lang to. And then save. Then save picture on your device. Then okay na. Andun na ang ating picture. Ayan. So ganun lang kadali guys. Salamat sa panonood and mabuhay tayong lahat. Stay safe.